Hostile dropping into the area. What? Get yourself the proper warm-up. We'll be deploying soon. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. It's you and me. Let's go. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Eliminate all targets in the AO. The target area. Gonna get a loadout. Got a loadout drop inbound. It's the barrage. Kalaro ba kaya? Trophy system deployed. Gas is closing in. Contract time expired. Stand down. On me, on me. Dito, Lods. Loads. Basta. Saglit lang. Open ko Saglit. Ako rin? Sa saglit lang maglaro.
Mamaya mag-aatid na rin. Oh. Bago ata ano. Ako Skin. na ka. Meron nga. Bagong skin. Saan? Sa store? Daman. Oo, hindi maganda pala. Parang ano. Hindi maganda. 1.8 lang. Kaya pala mura eh. Ang laro natin. Dados tayo. Sige, sige. Para makarami. Ay, ikaw yung ano, Lods? Yung... Hindi ako naka... Ano, kapaglaro ng maaga. Rin, kakawit ko lang. Sana all. Wait ka pa lang man. Anong pasok bukas? Latel. Oy, ayos. Puyatan. Okay. Salamat po sa mga 2 million viewers natin dyan. Mamaya po, magpaparaffle ako. Shoutout sa inyo. May isang lapis. First prize. Saka isang notebook. Second prize. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Oy, Jigs! Tara, Jigs! We need 2. Tara, Jigs! Dakog itlog si Daily. Dakog itlog si Daily daw. Ano yun? Lagi lang din yung bastos mo ngayon. Kaya na sa'yo. Kaya ba ba yun? Six pala utog. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Enemy dropping into the AO. Si Daddy nagturo sa akin. Daddy Manyakis. Battle Royale. All right, soldier. Tara na, Jigs. Online ka na. Pingi ka. Closing on your position. Suggest you get moving. Sa tayo, Lods. Ito? Does anyone need this? Does anyone need this? Boneyard, Boneyard. First game of that.
Dalawa dito tala. Setting waypoint. Walang tong. Ay, nasa kabila pala. Bounty target has been marked. Ayun na markaan. Ha? Asam. Good mo lang eh. Sige lang tala. Kaya nga eh. Hunter. Dalawa Ay! yan. Sa likod ko. Dalawa yan, man. Oh, dapat na-down ko yung isa. Nandito na yung isa. Moving. Nice! Uy! Dalawa na sa isa ko likod. Likod na isa. Third party ata yung isa. Patay ko yung isa. Teka, kampi na. Kampi. Tuloy ko isa. Pangatlo yun. Ano ko kanina yung bago? Di ba, ano tol, nakapatay ako ng iba kanina. You win this fight. Dalawang team Kasama na pala yung yun. mga- Fine. But if you lose, you're Oo, done. dalawa. Patay ko isa. Sort Isa them out lang. or capture this. Nasa gitna. Gitna. Ay! Jet. Oh, shit. Got roughed up in there. Napul ako. Bring your home. Not over Pull yet. sa pull. Team can still buy your release. Wait, what? Oh, shit. Return to base for debrief. Magnum, man. I hate him. Tara, Jer. Tara, Jer. Tara, Jigs. Invite ko na. Eh, pasok. Andito na pala eh. Play, Mama Jig. Sunto. Mighty Tara, Jigs. Thor. Apat na. Play, Mama Jig. Tara, suntukan. Tara. Yawa ka. Sana all suntukan. Buset. Tinan mo din. May makita ka, Jig. Saan? Dahil hindi mo nakita. Ano. Uy, parehas kami ng ano ah. Tara, suntukan. Sana all suntukan. Sagulero ko na si Daily ngayon ah. Sige. Sagulero si Daily ah. Tayo na naka-chicken mo kayo kahapon? Ay kagabi? Sila siguro. Ako hindi. Warm up muna tayo, warm up. Kailangan kong ano, Get yourself to maglaro ng mahaba-habang oras. Sabihin na. Kaka-online nyo lang ba? Oo. Unang game lang yun. Pikin na natin ka. Anong Ay, wala issue? pang aim ah. Issue kasi. Wala, ikaw daw kasi Daily. Marami ka daw Bakit? chicks. Marami ka daw Ingit chicks. lang sila, man. Ingit lang sila, man. Marami ka daw haters, chicks. you know what I'm saying, bro? Haters, Puta bro. na. Ano, man? They're like, girls, Ano? switch to me, bro. Puta yun. Paano ba kasi maging chick boy? Paano ba daw maging chick Hindi boy, naman Daily? si Boy ka, makakalaro naman yan, man, eh. Ah? Nasa kanila na yan, man. No,
Puta, tayo na. Aming issue ang puta. Haters, bro. Yun ang haters, bro. Not gonna say, bro. Not say no more, bro. Duh, puta yun. Stand by for deployment. Ay shit, puta Say no na. more, Ano nigga. yun? Enemy soldier incoming. Ano klaseng baril yun? Ano, daily, ano, daily? Say no more. Sa tayo. Oh. Chicken na ta. Bubuhatin tayo Pa-chicken ni Jeff. naman kayo. Bubuhatin tayo ni Jeff. Tagal, Jeff. tagal na hindi nakakapag-chicken. Closing in. Proceed to the safe zone. Active ko na cheat ko. Activate na Activate mo na yan. daily. Activate mo na daily. Activate. Punta may kalaban ha. Walang mic si ano, Mighty Thor. Console kami dala. Clear to engage all targets. May mic yan, si Mighty Thor. Enemy soldier incoming. Ano kasi ano, tol? Sabihan mo sa akin, tol. Ayun! Bago! Ano yun? Sa akin, tol. Dalaw. men. Welcome to the Gulag. If you survive, Dami sa akin, you earn pre. your freedom. Diyan na ba? Diyan na? Daily. Putang na. Meron dito. Isang squad sa akin. Hinahabol ako, bro. You're done here. Ay, hindi, dalawang squad. Dalawang squad. You're up, soldier. What the fuck? Back to base. It's not over yet. Your team can still buy your release. Meron to ha. May nabak sa... Ay, ikaw ito. Sige, dyan tayo. Forward tayo dyan. Forward tayo. Forward tayo. Loaded to yun. Makabuhay pala tayo. Hindi tayo buhay. Oh, wow. Okay. Jigs lang malakas. Kalaban dito oh, sa lumber. Akin na pera to. Yan na lang kayo bibili sa ano. Sige, sabay tayo, Tar. Sabay tayo. Sabay tayo. Salamat po. An enemy team is hunting you. Stay Hold alert. out na. Ay, kulang pa pala. Tara, Hunted. dito tayo. Ay, An- shit, meron. Hunted ka. May naglalabin ah. Hunted si ano, Jigs. Hunted mo, men. Nandiyan hunted Antad mo. ako, iwas lang ako. Iwas lang ako. Loot lang kayo, iwas lang ako. Orange na siya. Oh, Baka yellow na, patayin na. yellow na ulit. Dito. Dito kalaban, dito. Kulit ni Daddy, That's- nag-invite. Sabihin mo, I'm with mommy. Win mo, I'm with daily. What? Palit siya sa akin mamaya. Mag-aatid ako mamaya. Out ka ba dyan? Mamaya na. Mamaya. Mamaya pa naman. Tsaka first, kaka 2 games pa lang natin. Okay. Gusto ko maaga sana ako mag-online kanina. May tinapos ako. Oh, yan yung threat ko. Yan yung threat ko. Pero saan? Oo. Yan yung threat ko. Patayin na yung natin threat yan. ko.
Nice. Oy, satchel, Kuha pera. ka na Bailey. Di pa Yung teamwork. armor doon? Di pa teamwork. Doon na, may armor, may armor. Back kayo, back. Yung armor. Uy, Saan sino yung yun? loads? Utang Ako lang. na. Sila yung threat ko. Sa atras ko. Sila yung threat ko. Enemy UAV overhead. Nag-UAV na. Yun lang, nag-iibig Lumayo na. na, lumayo na. Tara, pwede naman tayo umatras, oh. Loadout tayo. Tara, lulot mo na tayo. Tara, tara. Tara naman pala tayo. Ah, dito na po. Hoy! Tang-ena, meron dito, men. Yan yung bounty, man. Oh, Hindi. Dito. Kasi dito, nag-yellow. Ito. Iba. tara, Ayun. may alas sa amin. Ang bounty na sa inyo. Alis kayo, alis. Uy! Tangin na, sponsor. Ay! Tangin na. Dami bounty. What? Tangin na, naka-load up, man. Ano ako? Nag-gun mount ako. Surviving earns them redeployment. Sayang yung pera ko. Putang ena na auto aim pa. Shit. Surviving earns Salamat po, Samira Sai. Gago. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Thank you, Kirtan Chauhan. Okay, gusto mo maglaban tayo? Sige na, laban na tayo, man. Sundan ka, oh. Uy! Putik! Oh, tol, mabubuhay mo ako, man. Tayo yung team, mabubuhay mo ako, patay siya. Ah, teka. Uy, muntilan ba ako dun? Mabubuhay ba ako, tara? Yeah, on the way. Hindi, napatay ko sa tanong nagasaan ako.
Ghost na rin tayo, bro. Baba ka sa loaded. Kaya ghost tayo. Sige na, bibili tayo loaded. Yun. Ah, Nice. Uy. Third chance ko na to. Ay, second chance. Third chance pa. Dili, may secondary ka? Close na kaya? Ito. Close na rin ako. OTS. Gagamitin mo ba? Hindi. Kukuha ko. Tara, bili tayo loaded, tol. Tara, ghost tayo, man. Ayun, naka na. Mark up. Tara. Hindi na rin bahala, ah. Wala din pala tayong armo. Ano tayo, pre? Marami best na tayo. Kasama ni Daddy pala si Basic. Saka si McCoy. Yamati Shoutout Uwo. sa'yo, Daddy. Jakul boy. Jackal boy. That cash is ours. Sana all, Jackal boy. Drop inbound. Siya yung Oh, leader. bila ko bala, ah. Bala, tsaka Masyadong Ito, loot. gusto mo armor. Lang pala Ito, armor Dixon. box. Dixon. Na. Go get that SMG. Doon. Eh, meron na pala eh. Mawawala na naman yung ano ko. Yung ano? Ghost ko. Tara. Hindi na ako, inuulit ko na lang. Saan yung secondary niya? Bilog, sir? Ayun, gamitin ko na lang to. Puta, ang pangit pala ng bilog. Kaya nga eh. Dito yung Ayun ang bilog baril natin, ko. man. Daily drop ng pera, daily. Bili ako ng ano. Ito. Jer, padrop pera, Jer. Ay. Ano mabili na? Ito maganda pa yung tol. Press. Maganda pa yung purple. Pricing lang tol. Pressing Or na lang. selfie. Selfie sa natin. Wala na tayong Selfie Google. na lang, Ano, ah. eh. Selfie na lang. Katakot. Dito muna tayo. Saan ba yung circle? Nasa gitna pala tayo. Ay, hindi. Almost. Huwag mo kunin tol ah. Go get that Putik, tactical grenade. putik, ang dami pa pala. Oh. Kaya nga eh. Oh, putang yabang. Bumili lang ano. Acer, ano? Putang ina, bumili lang ano. Ah? What? Yung OTS mo, Pumuputok may na OTS. tira. Try mo OTS. Ang yabang ng putira. Gago. Yeah. Ito ba yan? Para yan. Lugog, ang ganda. Turtan, ayoko nga ibigay sa'yo. Turtan, ang ganda ng para ng hayop na to. Di ba na-gold yung para mo, man? Gold ko na yan. Bakit ano ba yung anong iba dyan sa para na yan? Oh, So, sorry. paggamit mo ka daily. Daily, paggamit mo ka, Jer. Ito, Dira. Papalit na? Hoy! Inbound. Located. Nakakirig ka pala. Ay, para. Oo, para mo. Para nga. Huwag mo na Liberator. Putik na yan. Ay, May Rad. kalaban na? Hindi, yung ano na, napag-press ko man, napipindot ko yun. Q. Tsaka G. Chill. Dami pang kalaban. Ito muna tayo. Kape muna tayo. Kape muna. Ayun, kape ko pala. Buti na paalala mo. Kape muna. Ito ba bukas 6? Wala, off ko.
Nagtrabaho na ako ng almost 24 hours. Pahinga muna. Oh. Anhin ang pera, pagpatay na. Oo. Laro-laro din pag may time. Yeah, enjoy your life, bro. Enjoy Warzone. Life is short. Oo. Gas moving in. Ganda Ghosted ng na ba skin tayo ni- lahat? Jer. August din na. Ah, Ganda ng skin ni, men? Ano? Ni Jigs, tingnan mo Jigs. Talikod ka, Jigs. Maganda yung, talikod na, tingnan mo tol. Ang ganda. kanina hindi pula yan ah. On. Watch for enemy. Yeah, Utang ay naka-daily ka. Bullshit ka. Bullshit! Reset! Reset! Bullshit! Wala pa si Jigs. Treason yung bilog, pre. Si daily flat, pula na oh. Ha? Ayun na. Lapit ah. Ano tol? Dito lang. Ay, tumawid. Saan? Dito. Ayun, nakita ko na. Move it. Kita mo? Wala ako sniper. Dito. Moving. Tatakpan. Oh, shit! Likod. galing naman. Likod, may sniper. San yun, san? Ay, shit. Sakit. Butang. Nakasabot. Finish si ano. Sarap po dun, sarap. Crack. Yan yung nakita ko. Kaya nga. Yeah, bait nila yan ha. Bait nila sniper. Saan sila nagagaling si Green? Dito. Engaging shooter. Dito. Ay, mapin. Shot left. Ay, mali pala yung tinitignan. Malapit lang sa inyo ha. Purple map. Malapit lang sa inyo. Sa mga bato and bushes. Sniper, bato and Ako, bushes. ang galing naman nun. Hindi ko makita. Wait, what? Saan yun? Hindi ko nga alam eh. Nagraras na. Oh, Nice door. Throwing stun. Oo yan. Dynamite down. Stun. Stun siya. May saan mo na stun? Dito. Enemies in the area. Diyan sa baba, tara. Wag mo Ay, puta, meron na sa baba. Ano na, lusot na kayo. What the fuck? They're not even on the harp. Patay yung isa dito, patay. Gas is closing in. Nandiyan na sa baba mo, Safe Daily. zone. Yep. Ano? Down. Meron sa baba Nice, nyo. nice Nakatay one, nice yun. Nasa baba? Down Yan yung yung nasa bato. sniper. Oh, yan yung Hindi, sniper. nasa baba nyo lang. Sa loob ng bahay. Pinatay Kaya, ako kaya. na galing baba. Oo. Di pa napatay. Ano down niya? Ayun, patay Uy, na. dito. Ay! Habang pala doon, sa hagdanan. Oo, meron. Sa baba, sa pinababa? Lumabas. Nasa pababa sa sa basement. Oh, pinakailalim, Daily. Pinakailalim. No. Sa ilalim siya. Basement. Nasa basement yan. Sa ilalim siya. Ayun. What? Enemy took that one. We'll be back to finish the job. Paano nakakita na ako? Mali. Warm up. Nabuhay pala yun nandun sa may selfie. PS4 pala, PS5 pala siya, no? Nikki? Daily? Bili na ito siguro. Ito, nasa my day niya. May din Five, yan. Yeah.
Sorry? Siyang may di. Ayun. 3 hours ago. Reaching back. Have you been to? Tihigan pa natalo Lakers ang pucha. Kanina? Yung kalaban, sir. Houston. Masyadong magaling pero muntikan pa na talo ang pucha. Challenge game. Ino ano? I feel pala. As ng team namin ngayon, man. Chicago Bulls. Oo nga, number 1 sa East, di ba? 6-1 record, di ba? 6-1. Parehas sa Heat. Parehas sila ng Miami Heat. Pareha ba? 1-6-1. Sa Jazz malakas pa rin. Pero pagdating sa playoffs, semifinals, Golden State na. wala na. Golden State, magaling, ano? Wala pa si Klay Thompson yan. Kaya nga eh. Pinalo nga nilang Lakers, man. Lalo na may 2 beses na. Oo. Season yata yung isa. Ngayon tumaas na yung Lakers. Number 3 na. Luis Romero. What's up, what's up? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Palitan ko kay. Enemy soldier incoming. Set a drop point for your team, soldier. Yo, Jigs. Dito pala si Jigs eh. Ay, wala pala. Nangyari? Wala ang isa. Ano? DC. Wala si Jigs. Oo, joinable siya. Invite to ka. Jigs, nangyayari.
Masagot. Wala. Di sa atin. Ano DC? Ano naka-online? Ay, nawala na. Na DC yun. DC Connect. Yung map na nga ata bukas eh. Ano? Yung map na bukas ata. New map na ba? Ata yung Pacific. Pas na ba yun? Bagong map. Oo, ata. Bukas. Nag-start na bukas ang ano eh. December 3 eh. Sana si Jigs? Wala. Pati si ano nawala eh. Ay, Yan. titor. Nainip yan. Ipat siguro. Tugtog ka naman dyan, lads. Yeah. You know we be playing. Yun. You know we get dubs and you know we howling. You know how we flowing, yeah. You know we streaming. You know we got my bros. You know we go crazy. You know we go brazy. I'm from LA. I'm Yo. from Toronto. You know how we drifting. Yeah. Yeah. I like the Astig. beat. I'm gonna kill the beat. So, san ka na, G. Daily flight, killing it. Ka na, dito. Yeah. Hit the roast king. Play the call. Jigmaster Where you that got at? disconnected. Yeah. I feel the snake. Build the tank. You know they hate me. I don't care. Cause I'm being myself. You know how it's flowing. You know how it goes in. Yeah. Yo. Hey, I'm making my bars. You know I got my future. Yeah. Kasi Yun. Lupit. wala tayo. Wala na yung bata daily. Sino yun? Ay, si Marvin Reyes ah. Tara na, Marvin. Come and play with us. We Oh, go lupit ni dubs Daily Play with to. us. Marvin Reyes, yeah. Yun. You know we vibing, yeah.
You know we playing, yeah. Shout out to my haters. I don't care the haters. Shout out. Yeah. Shout out to my haters. Yeah. Pahin ko yung ano ah. Sino yung bata, man? Yeah. I'm with my bros. He from LA. We pull up. We're playing COD. Call of Duty. You know how it goes. You know how we play. You know, we from the Lakers. Kobe Bryant, rip in peace, yo. Yeah. Yeah. You know, we got a trophy. We winning this game. You know, you're the LeBron James. Lapit pala, freestyle. Man, still working pala ako nun yun. Ayos yan. Basta... Tara na, kahit na duos na muna. Magla-last game na ako. Magatid na ako. That's good. Balik ako pag makabalik. Sige, stop. Babalik ako pag makabalik. Makabalik ka. Wala, iniwan tayo na Jigs. Lipat ata yan. Lumipat si Jigs. Ay. Yeah, I feel the snake. He put an thing. He living it. Yeah, you know he's going. He pull up. He joined with him. Dapat tabag kay Jigs. Si Jigs. Jigmeister. Astig yan ah. Ganda intermission. Pag may ano. Pag habang naghihintay ng game eh. Oh, Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Thank you guys. thank you for the watch, yo. Yeah, we appreciate on that. Yeah. Oh. Yeah. You know we're playing this game so wacky. Yeah. You know we have the beat. You know we pull up in LA. You know how it goes. Yeah. Gonna falls. Yeah. Coming. Yeah. Yeah. Gonna kill these niggas. Stop warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy dropping into the AO. Chicken. Pili ka lang. Last game mo. Battle Royale. Does anyone need this? Set a drop point for your team, soldier. Avoid the Gitna na gap. Get to the kaagad. red zone. Contact!
Enemy target has been marked. Kill them. Uy, gas mask. Bounty. Okay. Loot lang natin. Ilang nakuha akong pera ang pucha. Meron dito sa akin. Kalaban? Meron. Utang sa akin tol. Utang sa akin, parang malulot tayo. Oh, nice. Tara, nalulot na tayo. Deliver lang ng pera. May ammunition box na. Tao pala doon sa tabi ko. Someone go get that. Viva Monterrey. Ground. Anthony Rangel. Iwan tayo ni Jigs. Jigs, balik ka na. Hindi na kami galit. Enemy UAV overhead. Eh, may galit eh. Sino magalit ah? Time's up. Objective failed. Oy, hindi. Tumakbo. Oy, meron dito. Saan let's? Enemies in the area. Oh, yun. Ito. Wala na. Reload natin ah. Ay, hindi. UAV tayo. Anong kailangan mo? Good sa hotel. UAV naman to. May precision na ako. Sige. Uy! Ay! Meron pala sa roof ang pucha. Oo, nagka-camp ang gagawin. Wow. Ayun o. Fight to earn Uy, what? redeployment. Alam niya? Parehas pa kami ng skin. Dalawa tal pala. Oh, meron sa bus, sa buy station, sa tapos sa rooftop. Sa ano? Sige. Unahin ko yung Sa, rooftop. sa train. While you wait, feel free to give this one a proper chew. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. We got a proper fight here. Get ready to fight your needs. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Oh my God, buy me Stand the by for redeployment. I got you. Nandiyan pa rin si Kupal. Nandiyan pa rito pa rin. Alis ka siguro, lads.
Oh Race. shit. Nababaan ako dito. Sige. Teka lang mapatay ko. Saluted dito ah. Dito rin sa akin eh. Oh shit. Huwag na talo, huwag na. Sa akin. Sige, lalayo na lang ako. Sige. Dalawa yan, di ba? Oo, dalawa. Konti na lang pera, mabuhay na kita. Ay, may gulag pa ako. gulag pa pala. Oo, may gulag. Viva Monterey. If they survive, they can redeploy. Chopper dito. Helicopter here. Teammate has been cleared for redeployment. Yun. Enemy UAV overhead. Chopper dyan ah. Tambay sila. Loadout drop headed your way. Destination marked. Ito. Light vehicle spotted a care package. Clear ba yan? Oo, isa lang. Gas is inbound. Marking new safe zone. Balikan ko nga yung dalawa, man. Snap. Ito, ammunition box isa. Someone go get that. May ibang squad sa heli. Ay, nasa taas pala yun? Yung bala. Ah, Sa yung dala lang, sa baba. load, yung ano, loadout. Sa baba lang, tol. Sa baba lang. Ah, sa gitna. Setting rally point. Never mind. Target appears hostile. Enemy helo! Target appears hostile. Sa mark ko to, andun pa rin. Ano yung chopper? Sa baba. Throwing frag. Enemy UAV overhead. Kunti na lang yan. Gas is inbound. Yung binabaril mo, Lods. Yung chopper. Konti na lang oh. Umusok na oh. Ayun yun. Naubusan to. Yung badang pucha. Dito, tol. Over here. Copy, copy. Enemies in the area. May kalaban yata Tutupin eh. mo na sila, tol. Disregard blast. Baril. Baril mo nga, tol, para makakit ako. Yung makita eh. May sniper dito. Contact. Dito mo. Wala na akong bala eh. Hindi. Crack mo sa. Over here.
Wala nga bala ko dito. Ano ko, hindi ko ginagamit. Paki ano. Konti lang. Punta ako dyan sa taas. 120. Punta ako dyan. Mid-cal rounds located. Ubus sa chopper eh. Wala yung dalawang binabaril ko, men. I'm sick. Strap in. May plate ako dito, Lods. May plate ako dito. Kaya, Lods. Paano na sa tugo ng Lods? Tugo na sila. Tracking enemy. Ito. Enemy UAV overhead. Dito, dito. Tracking enemy. Ito yung isa. Basag. Dahil lang isa, ayos na eh. Dahil isa. Enemy UAV overhead. Sige, enemy. Ay, tangin na. Sugurin natin. Diba yung bubomba? May bomba ka? May stun ako. Sige. Listan mo na. Tayo. They're targeting me. 1-1. Musugod ako ah. Dito ka. Isa na lang yan. Natapos. Ay, buhay pa yung isa. What the fuck? Ano ba yung isa? Oh? Ang buhay. May selfie ata yan. Oo. Sige, Lods. Atid muna ako. Nilog na. Thank you. Sige. Thank you po sa 1 million viewer natin dyan. Mag-atid lang ako. Babalik ako. 30 minutes.